Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madya mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Pagkabikulana, Hindi man ako gwapo. ang sakundagan, di Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Birthday ngunyan pala ni Pading Leo. Sunudan sa napalantabi ka mo madian eh. Kang pitsa 2, birthday ni Mading Olive. Pag pitsa 5, birthday man ngunya ni Pading Leo. Sa nindo ang handa nindo. Birthday may training. Birthday ni chat training. Sige na sana ka mong birthday. Ay! Maray na aga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Good morning, Bulkang Mayon. Magandang umaga po, Mading Olive Sanoy, kay Busmar, kay Sir Joel, mga nakantabay tulo sa tuyang niyan.
Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita ni Huwebes na Thursday Petsa 5 kang Pebrero taon 2026. Sabayan po nila sa inyong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-uri-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apirayan kan sa mga pigpapaabot man po nino digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumplehanyo ngunyan. Huni na. Birthday ni Pading Leo. Pading Leo Sanoy. Happy na. Birthday pa. Sunudan sa ng birthday kay ni Mading Olive. Si Sir Henry Manda sa Petsa 20 mandang birthday niya. Di ba sabi Sir Henry pag ang birthday mo February, pag kini pasensyahan da. Pasensyahan. Totoo ya. Totoo ya. Kaya pala nini si Madi tapos si Pading Leo magka-frequency. Marias pala nini Marias Pebrero. Sir Nong, good morning. Totoo yan tabi Sir Nong na ang may mga birthday na tabi February. Pasensyahan tapos may sumpong. Iyo. Totoo yan. Iyan nadangog ko sana ha. Tinda sa nakinig kay Mading Olive tapos kay Pading Leo. Pitsa do si Mading Olive. O pitsa 5 ngunyang birthday ni Pading Leo. Magka-frequency pa lang gamo. Pag titupak ang saro kalmado. Pag tinupak man ang saro, kalmado man ang saro. Hindi pwede magsabay. Inay ko po nagsabay rimate ang kinaba. O day bali, happy birthday na sa natabi sa Indo kay Cha Training. Birthday man ni Cha Training. Good morning tabi Cha Tita versus Cha Tita. Habang nagaloy sigang gayon. Oy Sir Edwin Sistina, Ma'am Shi Maulyon, good morning. Siyempre po, duman sa may mga okasyon ngunyan, ano man pong klaseng okasyon yan, day nanggad nindo paglingawan na sa Kuyang Perming Tugon ha. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag day man po kamo imbitado, tama kasupog. Malang supog baga tabi Sir Nong. Si Sir Nong nga ni pag-iimbitaran ako, day man ako nagduha. Ako nalugod sa nasupog. Inay ko po adi. Pag day ka mo imbitado, magduman ka mo, lilibak-libakon man sana ka mo kaya. Bye na. Yo! Sige. Sarupan tugon ko tabi, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang nanta siya masana po nagkakaram kayan. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman daw na itinawag mo sa samuya ngunya. Pagkaid mo tabi kami Lord kang sa mga gibuhon. Kami magkasala sa samuyang kapwa sin maging po sa iyo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasala lang po kami Lord marupok nagkakasala. Kaya Lord patawad tabi Lord. Lord
matawa. Sarabay po kita. Amen! Serbisyo Asin Reparo. Good morning, Tabi, Sir Jan Kompetente. Mamahaw, Tabi, kita pinakrung tingkay, pertiya. Ma'am Jocelyn Antipuesto, good morning. Sabi ni Ma'am Shi Maulyon, hindi po totoo yun. Kahit hindi po February, pasensyahan din po. Maski ngaya bako Pebrero namon dag pasensyahan manggiraran. Inay, maski pala na nung bulan, ano, pasensyahan manggirara. Sige. Hoy, mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako, Tabi, si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana, Tabi, ni Ansa indo pong servidor, asin taga Reparo, live na live. Ngunyan pong Webes, 5 kang Pebrero taon 2026. Pwede po yan sa Bicol Net TV, kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sarabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabing araw gaini. Yan, Webis na tulos. Ano ng pitsangon yan? Pitsa 5. Kaskasununan panahon tami, bading uli, badi. Munan mo kay ni ma birthday naman dyan sa Saro. Oh, good morning! Sabi ni Ma'am Shi, ara mo ngayon, bako man ngayon totoo na pag namundag ka ngayang Pebrero, pasensyahan ka. Kaya kay puhan na may sumpong, di ba? Pasensyahan, may sumpong. Ang Pebrero baga kaya sa kalendaryo, kulang ang pitsa. Kulang ang pitsa. Pasensyahan ngayon mga nagkamurundag na Pebrero. Pero sabi ni Ma'am Si Maulyon, bako ngayon totoo, tamaski ngaya bako man Pebrero na mundag, pasensyahan. Pasensyahan manggiraray. Iyo adi. Araw kay ni kay Sir Jan, pasensyahan manini. Pasensyahan ni Ma'am Aruba. Anong bulan ka tabi Sir Jan na mundag? Hiling mo na yan. Oh, maski ano ngayang bulan ka na mundag, pasensyahan ka manggiraray. Kunday magpasensya rimate, perming martial law, perming world war, ang harong. Araw kay ni kay Mading Ulib sa kay Pading Liyo. O si Mading Ulib birthday kang pitsa dos. Si Pading Liyo ngunyan. Pero sa nang pagitan, kaya ang handa nindo tabi sa sarong simana na. Sa sarong simana ka mo magpapansit. Mading Ulib. Good morning dyan sa Team Relax. Dyan sa Amando Cope Memorial Hospital. Good morning po sa Indo. Kumusta ang ko kasod? Masipading liroy na hiling ko dyan sa ampangkang ano yan, tambakan o terminal dyan sa Tabaco. Ay, gigibo ni Padi duman. Gari pigiling ni Padi sumansyon niya.
Ay, Padre Leroy, good morning. Si Apod Kenny, si Chatita, good morning man Chatita. Si Chatita, simple yun sana si Chatita. Dali lang ta, ano nangyari kening sa tuyang ano, nga tatagari gagaral-gali niyo. Oh, sabi ko na de pagparahiro-iro ni Tabi Baby Love. Yan ang problema sa imo. Tigparahiro mo na naman digiso. Ano tadig dilingan na nangyari. Garal-gal baga. Oh, ano yan? Padali. Okay na. Ini ang problema kay Baby Love ko digditabi Sir Max Bironta. Apira kening hinarali na digi subulan kang so kalendaryo digdi hinali so bulan na Pebrero. Abo niya kang bulan kang Pebrero. Day da ko tigili ang kalendaryo ko digdi Marso na ho. Marso na ini. Abo niya kang bulan kang Pebrero. Yaman ini tapos ganyan grabe ang tampo sa kuya oh. Si Baby Love si Lusahon ni Madi Mading Olive Mari ka ni pakunpain dyan sa kupi Baby Love. Ay, anan mga riparo tangon yan ay salamat tabi ta si Bagyong Basyang malan puli ni dyan sa may parting Mindanao pero magayon digi sa tuya no sa may parting Bicol ta day kita apektado harayo tabi si Basyang so amihan manggiraray tabi atyan ta konta tabi ang linya kang Pag-asa ha haramutan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon so bulkang mayon sa rumbulan na ngunyan o sa rumbulan na tabi na nag-alboroto ang bulkang mayon. Ang pitsa 5 tapos kang last January 6 so duman pina-rebakwar yo. Pitsa 6 sa aga anibersaryo man kan mga bakwit sa rumbulan na sinda dyan sa mga evacuation center. O saga yan. So opisina tabi kang NBI Bicol o malipat na dyan sa regional government center site dyan sa Rawis sa Pebrero 9 o dahil na duman sa dating opisina kaya so may mga transaction dyan dyan na sa regional center sa region o dyan na kamo sa Rawis na poon sa Pebrero 9 o sa Lunes iyan natabi ang NBI kaya na duman sa dati lipat na sinang si Presidente Bongbong Marcos Jr. tabi mga tugang nakatalaan na magbisita dyan sa Naga City ngunya na bulan kang Oktubre na naman Pebrero para po naman sa Oplan na kontrabaha. So madyan pala sa Naga City si Presidente Bongbong magilingan sinda ni nakalaban niyang para presidente si Ma'am Leni Robredo. Yo, magilingan so duwa. Kasi na baga so naglaban ka na kaging eleksyon Leni versus Bongbong. Magilingan sinda ngunya na bulan. Madyan sa Naga si Presidente Bongbong Marcos Jr. Yo. Ayan tabi mga tugang mga gabayan ang mga rariparohon tango niya. Nasa New York sara Sir Max Nabiron. Iyo nasa New York Statue of Liberty ay guamang kandig di sa tabako Liberty Commercial Center. Ikaw man kandig di guamang kandig di dyan Statue of Liberty digi sa tuya sa Bicol sa tabako Liberty Commercial Center. Diba man kita ka? Yo. Alas 7:20 na. Kanta na tabi mo na linya kang Pag-asa. Aramon tatabi mo na magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Aramon ta si Bagyong Basyang. Nasa linya na ang Pag-asa.
Kasa, good morning! Magandang umaga po sa ating 5 a.m. update ukol dito kay Bagyong Bashang na ngayon nga po ay tropical storm category na at may international name na Peña. Simulan po muna natin sa ating latest satellite imagery. Mapapansin po natin yung sentro nitong si Bagyong Bashang ay nasa may Philippine Sea pa rin. Ngunit dahil malawak po ang kanyang mga kaulapan, nakakaranas na nga po ng mga pag-ulan yung ating mga kababayan sa may Visayas, Masbate and sa may Mindanao area. At ito nga pong sentro nitong si Bagyong Bashang, huli pong namataan sa layong 440 kilometers sa silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. May taglay pong hangin na aabot sa 65 kilometers per hour at pagbugso na aabot sa 80 kilometers per hour. Sa kasalukuyan, kumikilos po ito pa west-southwestward. May kabagalan 15 kilometers per hour pa rin po ang kanyang pagkilos. Aside po dito sa Bagyong Bashang, umiihi pa rin po ang ating amihan kaya't makakaranas pa rin po ng maulap na panahon na may mga light rains yung ating mga kababayan dito po sa may Batanes. But for most of Luzon naman po, mas maganda po yung ating weather situation. At ito naman po yung ating latest forecast track and intensity. Inaasahan nga po natin ngayong in the next few hours, mag-west-southwestward po yung track nitong si Bagyong Bashang. But after that, within 24 hours naman po, mag-westward naman po yung motion nitong si Bagyong Bashang. Inaasahan nga po natin, maaari na po mag-landfall itong si Bagyong Bashang mamayang gabi o bukas ng madaling araw sa may Surigao del Sur. At posible nga po habang tinatahak nga po yung areas na ito, ay posible po mag-west-northwestward patungo po dito sa may Central and Western Visayas area, maging dito sa may Northern Palawan. At i-emphasize ko lang din po itong forecast confidence cone. So maaari pa rin pong southward or northward shift yung track ng sentro nitong bagyo. Ngunit yun nga po, malawak pa rin po yung makakaranas ng mga pag-ulan at yung malalakas na hangin nitong si Bagyong Bashang. Inaasahan din po natin lalapit po dito po sa may Siquijor or sa may Negros Oriental yung sentro ng bagyo, possible po bukas ng hapon, and by Saturday naman po maaari pong nasa may Northern Palawan na po ito at maaari din pong mag-downgrade bilang isang tropical depression na lamang by Saturday, and by Monday naman po maaari maging low pressure area na lamang po ito habang nasa may West Philippine Sea. Ito naman po yung mga areas na may wind signal number 2 sa ngayon. Dito pa rin po sa may Surigao del Norte, kabilang ang Siargao at Bocas Grande Island, Surigao del Sur. Sa may extreme northern portion ng Davao Oriental, maging dito din po sa may Agusan del Norte, Agusan del Sur, Misamis Oriental, sa may northern portion ng ng Bukidnon, and dito din po sa may Camiguin. And wind signal number 1 naman po ang inaasahan po natin dito sa may southern portion ng Eastern Samar, southern portion ng Samar, sa may Biliran, Leyte, Southern Leyte, maging dito po sa may Bohol, Cebu, Siquijor, and Negros Oriental, Occidental, Guimaras, Iloilo, maging dito po sa may Capiz, and sa may southern portion din po ng Aklan, central and southern portions ng Antique, Dinagat Islands, and also sa may northern and central portions din po ng Davao Oriental. So yung mga may wind 1, yung makakaranas 39 to 6 hangin within the next 36 hours naman po yan. Aside po dyan, may nakataas pa rin po na wind signal number 1 dito sa may Davao de Oro, sa may Davao del Norte, northern portion ng Davao del Sur, sa nalalabing bahagi ng Bukidnon, sa may northern portion ng Cotabato, maging dito sa may Lanao del Norte, Lanao del Sur, sa may Misamis Occidental, eastern and central portions ng Zamboanga del Norte, maging dito po sa may northern and central portions ng Zamboanga del Sur, and sa may northern portion ng Zamboanga Sibugay naman. So pinag-iingat nga po natin yung ating mga kababayan na may mga wind signal number 1 and 2 dahil kahit wala pa po tayong nararanasan ngayon ng mga bugso ng hangin, may lead time po kasi yung ating warning na yan. So yung wind signal number 1, within 36 hours pa po natin mararanasan yung mga ganitong hangin, and yung mga may wind signal number 2 naman po, within 24 hours naman po natin mararanasan yung mga malakas na hangin. And aside nga po sa mga banta ng hangin, pinag-iingat din po natin yung ating mga kababayan na nandito nga po sa may
orange and yellow na mga lalawigan dahil ito nga po yung mga makakaranas naman ng mga malalakas na mga pag-ulan. Ina-emphasize po natin itong bagyong ito ay magdadala po ng possible na malawakang mga pagbaha, especially sa mga areas po dito sa may Caraga and also sa may Misamis Oriental, maging sa may Davao de Oro and dito po sa may Davao Oriental. So doble ingat po and maghanda po yung ating mga kababayan. Possible din po yung mga localized floodings, 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan. Ngayong araw dito po sa may Eastern Samar, Southern Leyte, sa may Davao del Sur, Bukidnon, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Misamis Occidental, maging sa may Zamboanga del Norte. Ngunit kahit wala po tayo dito sa ating weather advisory, possible pa rin po yung malalakas na mga pag-ulan and also po yung mga thunderstorm activity sa kabuuan ng Visayas and Mindanao, maging sa may Masbate area. Bukas naman po, inaasahan po natin yung sentro ng bagyo ay maaari pong tumawid na dito sa areas ng Mindanao and also some parts din po ng Central and Western Visayas. So inaasahan po natin, maaari po makaranas ng 100 to 200 mm din na rainfall bukas yung ating mga kababayan. Dito pa rin sa kabuuan pa rin ng Caraga, sa may Northern Mindanao, maging dito po sa may Central and sa Western Visayas and also sa may Negros Island region, pati sa may Southern Leyte. 50 to 100 millimeters pa rin po dito po sa nalalabing bahagi ng Eastern Visayas, maging sa may Davao region, Lanao del Sur, and sa may Zamboanga del Norte. But other than that, possible naman po na meron na pong epekto yung shear line o yung banggaan ng hanging amihan at easterlies dito naman po sa may Bicol region, Quezon, and for the rest of Mimaropa. So meron pa rin po tayong mga pag-ulan dyan bukas. And for Saturday, inaasahan nga po natin, by Saturday, nandito na po sa may Palawan area yung sentro ng bagyo. So possible po yung mga 100 to 200 millimeters na rainfall sa may Aklan and Antique. And for 50 to 100 millimeters na rainfall, possible po yan sa may Mimaropa area and also dito din po sa nalalabing bahagi ng Western Visayas. For the condition po ng ating mga karagatan, inaasahan naman po natin na matataas din po yung ating mga pag-alon hanggang 5 meters po dito sa may Surigao del Norte, maging dito sa Siargao and Bocas Grande Islands, Surigao del Sur, Davao Oriental, maging sa may Eastern Samar and sa may Southern Leyte. So may nakataas po tayo na gale warning dyan. Bawal pong pumalaot ang ating mga kababayan. And also, possible din po yung hanggang 4.5 meters naman po ng mga pag-alon sa may Agusan del Norte, sa may Misamis Oriental, and sa may Northern Samar. But other areas naman po or other seaboards ng ating bansa ay meron pa rin pong katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Para naman po sa storm surge or daluyong, pinag-iingat din po natin yung mga kababayan natin sa may coastal areas, dito po sa mga may yellow. So dyan po yan sa may Southern Leyte, Bohol, Cebu, Dinagat Island, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Misamis Oriental, maging sa may Camiguin, Surigao del Sur, and sa may Davao Oriental. So possible po hanggang 2 meters na daluyong yung possible na maranasan ng ating mga kababayan dyan within 48 hours. So yun po, possible nga po yung mga banta ng daluyong, malalakas na mga pag-ulan, and malalakas na hangin within the next 3 to 4 days. Kaya sana po'y maghanda at tumutok po tayo sa magiging mga updates ng Pag-asa. At yun lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Lian Loreto. Next update naman po natin ukol dito kay Bagyong Basyang ay mamayang alas 8 ng umaga. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nagkusog pala naging tropical storm na si Basyang. And posibleng maglandfall at yan nabanggi duman sa Surigao del Sur.
kaya sa agang maaga. Digdi sa tuya, dahil man kita apektado kay ning bagyong Sebastian, digdi sa Bicol region. Ang nakakapektar sa tuya, tabi digdi Ma'am Milba Año Nuevo, Maris Chavez kay Janet Castelo. Ang nakakapektar da sa tuya, amihan. Yo. So yan tabi ang may mga paguran-uran man sa tuya. Dara po kang amihan. Pero ining bagyong Sebastian, dahil man po kita apektado. Salamat tarayo. Yo. So ingat na sana sa mga yaon dyan sa may parting Surigao. Siring dyan sa Indo Sebastian. Panduang bagyo, ngunyan tabing taon 2026. Nasa Philippines Sea pa ngunyan. Pero atyan da tabing banggi, atyan na banggi, kaya sa agang maagahon na Biyernes, posibleng maglandfall, bumagsak. Tumama! Diyan tabi sa Surigao del Sur. Sige. Good morning tabi, Ma'am Gina Malaguinho Cavite. Kay Ma'am Lourdes Lumagi, good morning. Digi sa tuya pwedeng maglaba, pwedeng maglaba. Kaya so may mga labahan di tinanindo. Ako sa Sabado pa ako palaba. Alas 7:32. Serbisyo asin reparo. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Sa mong banwa Siyempre ang programa nginidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. So dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. ikaan burak ni sa mong MBY Dormitory, your home away from home. Wahayo ko sa ibas tabi, Bada Maylin. isip mo minahanga. Siyempre ang programa ngini daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao. Board Member Attorney GIO Bungao. Sabay taman dyan si City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw. Sa lawas mo Siyempre ang masunod na sa puso dyan sa Banwaan kang Malinaw si ABC President Cap Art Abila, aking reyna. Cons Abila. Ikaan burak ni sa mong banwa. Kasabay taman dyan si Board Member Carol Siga, asin si former BM Kaugmahan Vic Siga Jr. Siga man giraray. May gusto Yaon man dyan ang Best Kape Green. Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Kanganing maamo Yan ang perting partner pagkaagatabi, Ma'am Lourdes Lumagi. Ikatabi, Ma'am Gina Malaguinho, Best Kape Green. Di pa Ang pahiton mo pagkaaga. na Yo! matean Yan po mga tugang, mga kabayan. sa kuya. Ang sa tuyang mga katuwang sa programa, maraming salamat po. Ibaad na magustuhan sa imong panambitan. Alas 7:34 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali mabalik po ang programa, makalipas lang po ining importante sa nang pagiramdo. Balik
Eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school, sa saindang basic literacy asin numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi, balik po kita mga tugang sa programa alas 7:36 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Madalion po sa naiyan makuha Ma'am Bern sa Logera, Banaon. Madalion sa naiyan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Ikaw ang aking kasama. Siring man ang oras na yan, dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao. Board Member Attorney GIO Bungao. At susunod ako. Siyempre kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Campos Bilog ang Bagong Malinaw, ABC President Kapart Avila. Tayo na sa tiempo. Yan dyan si Board Member Carol Siga asin si former BM Vic Siga Jr. Katawang taman dyan ang Best Coffee Green. Best Coffee Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Ang kape ni Manay Joy Cargullo. Balik na po kita mga tugang sa programa. Ako mapogirarayan sa indong lingkod, Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ganyan po ngaldaw kita ni Nuebes. Tapos sa kaskasuno ng ngaldaw. Nuebes na tulos tabi Sir John. Petsa 5 kang Pebrero taon 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya ano papigalata, Doro derecho na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Ikot at susunod ako. Ano saya? Sige tabi mga tugang, salamat kita sa satuyang kagurang nanta si Bagyong Basyang uto sa may parting Mindanao. Ayo. So digdi kita sa Bicol, dahil man gaanong apektado kaining si Bagyong Basyang, tabi Sir Jan, Ma'am Joy. O kaya pasalamat kita, pero uning amihan manggiraray ang apektado kita, pero ilingan na po nindo maski nga ni arog kaya maukulon ang dagat, kaya su presyo kan mga sira, mas salangkaw pa sa presyo kang karne. O kaya tabi Ma'am Joy, imbis na nagiiwas na kita sa mga matataba karning urig, dahil no choice kita na bakal langgad kitang panirata karne
taso sira mas mahal pa sa karne. So anong mangyari kay ni? Pati sa mga gulayon ngunyan mahal naman. Ha? Dahilan po nga ni kining padagos na pag-alburuto kang bulkang mayon. O apektado baga sa mga paratanom diyan. O bata ko ta na dakol ngunyan so mga ma-harvest kan so pipino, sayote, ning ano, pichay. So mga tinanong baga diyan sa may pamitsan kan bulkan mayon. O dahil naman tanom sa mga ano taday man pwede maglawg sinda dyan sa lawg kang 6 km permanent danger zone. Kung may tinanuman sinda, oto, winagasa na kiabo kang bulkang mayon. No, nagkaralapa na sa mga tinanom nindang gulayon. O, kaya, kansarong aldaw, ay kasarong banggi, naghapit ako dyan sa night market, dyan sa Tabako. So, saradit bagang tapaya, saradit na karabasa. So, saradit na karabasa, ang kilo, 40 pesos. Ang per kilo. So, saradit na karabasa siguro. So, hinarabis ninda ito. Minsan baga, pigtutugutan sinda na magpasiring dyan sa indan mga tinanom para harbison sa indang mga tinanom. Iyo, nganing mapakinabangan. So, siguro saradit pa sa mga gari mga dakula na ngani so payo kang aki. Dakula pa so payo kang aki na bago mamundag. Dakula na so payo kang bagong aking mamundag duman sa mga karabasa. Gari na sa naso ang karabasa, gari na sa naso sarong kamao. O siguro yako so mga ano ini, mga pirit na hinarbest, pirit ng inani, tayo na nga niyan, maapektaran man sa nakaining padagos na pag-alburuto kang bulkang mayon. So at least maging kwarta lamang. O, nagbakal ako kiduwang bilog-bilog na ito. O, sa halagang 50 pesos. O, taday man magsarong kilo so sarong sadit pa nga ni sa payo kang aki. Ma'am Joy. O, di yun lamang niya ako ang pagsabaw-sabawan ko. Ha? Kaysa magpapara karne. Dahil man nga ni kita nagkakakanki karne, bawal man sa tuya. O, kaya sabi ko, paladupon ko naman ini sa sardinas. Ginisang karabasa sa sardinas. Oh, yes na yan. Tapos sigwapa ko duman na panimpla na ginibo ko subalaw baga, ginisang balaw. Nagburbarato naman sa kamatis. Dati sa kamatis baga, sang gatos ang kilo. Adi, ngunyan, pera na sana ito, 40 sa kilo. Buminakal ako ki sarong kilong kamatis, giniris ko. Tapos buminakal ako ki balaw na sa 50 pesos. Ginisa ko baga sa kamatis sa balaw. O yun yung panimpla ko ngunyan. Winisikan ko man ki mga sa 10 pesos na lada. Sus, maharangon ugaring. Maharangon. Maskadon pa. Eh, napangyari ini. Nag-iwas na nga ni kita sa maaskad. Uto, pahit. Iyo pa so ginibo ko. Garisala naman nga ang pahit na yan, no? So yan tabi mga tugang. Ta sa aga, pitsa say, sarumbulan na tabi. Kang nag-alburuto baga kan January 5, ining sa tuyang bulkan mayon, itinaas tulo sa alert level 3 from alert level 1. Alert level 3 kanakaaging January 5. Kaya pag pitsa size kan January pigpaiba kwartabi so mga nasa laog kang 6 km permanent danger zone. O kaya ngunyan sa aga pitsa size na sa aga hindi ang problema tadigdi tang kalendaryo ko digdi ang kalendaryo ko digdi Marso na. Marso ang kalendaryo ko digdi, tas si Baby Love pinaknit digdi so kalendaryo na bulan kang Pebrero, hinali so bulan kang Pebrero.
Habo kay ni kang bulan na Pebrero o Marso bagay ni. Kaya pagkiling ko digdi, nahiling ko Marso na. O sa aga, pitsa 5. Nahiling mo na, pitsa 6 na nga ni sa aga. Sa aga tabi, sarong bulan na, ma-anniversaryo na. Kung sa magjowa, Ma'am Joy, igwa baga pigapod ka mong mga mansari. Turoy daw ninda ako kaya. Ano yan pigapod na nga mansari? Sarong bulan na mansari na sa aga kan mga bakwet. Sarong bulan mansari. Ano pud kaan? Iyan ang problema day tanar mga arugan. Basta sarong bulan na sinda, anniversary na ninda sa aga. Iyo. Sabi digdi, Sir Mox, yung karabasa gari bumbilya 120 ang kilo digdi. So dakula 90 ang kilo. Nga tatabaliktad. So sa ditlog di yon mas mahal. So dakula lugo di yon barato. 120 da ang kilo, so gari da bumbilya kas. Iyo so nabakal ko araw kito. So darakula pangani so darakula pangani so payo kang bagong mamundag na aki. Ito so nabakal ko 40 pesos so kilo. Oh, 90 pesos da so dakula. Ang beans 250 pesos ang per kilo. So kangkong ang nagbaba. So kangkong da ang barato duman karamam na Lourdes Lumagi. Ang kamatis 250 tabi digdi ang kilo. Mahal pa ang kamatis diyan sa Indo. Digdi sa Bicol, digdi sa Tabaco, barato na sa kamatis. 50 sa kilo. Yo. Mas mahal da tabi sugari bumbilya. Nakarabasa? Natatamas mahal lugod sa sadit. Ang aram ko, pag sadit, barato. Nabaliktad lugod na di. So yan tabi mga tugang, mas kisupa ko. Dati ang pako, 10 pesos, ngunyan, 20 pesos naman tabi ang burubugkos. Pag nagbakal ka dyan sa night market, 20 pesos. Pero pag nagbakal ka dyan sa mga turtindahan, tabi nakalman ninda duman sa night market, ang pabakal ka ninda, 30 pesos na. Kaya medyo kumahigos-higos ka, dyan ka sa night market magbakal. Ang presyo dyan, suhali pananggad mismo duman sa mga nagtitirinda. Kung magbakal ka dyan sa indong lugar, o lalo na dyan sa sentro kang Malinaw, may mga turtindahan man dyan, iyan, binarakalan man ang sa night market. Siyempre, mapatong iyang kipresyo. Kaya so 20 pesos na pako, nagiging 30 pesos naman pag-abot dyan sa mga turtindahan. Haragang kayan, perming may patong na 10 pesos na per kilo. Iyo. Iyan tabi ang sitwasyon sunatong bugkos tabi digdi Sir Art KGR Sir Art Blanquisco Jr. 20 pesos man sa sarong burbugkos digdi. O dyan sa Manila medyo mahal-mahal dyan. Sir Art? Bata mauragon kayo ni ang kaunan dyan ni GR. Gura nang bugkos ka na dyan sa Bicol, 20 pesos tabi GR. Pero kung maduman ka ngayon sa night market, mas barato duman. Halimbawa kung dako lang kuhaon mo, siguro mga ang kada bugkos ito kansay mo, 15. Iyo, 15. Mahirit mo pa, mas mababa-baba pa dyan. Kung papakyawon mo nagabuso na tong nadaradara, halimbawa sa ron tricycle na tong, python muna tama. Masulungon dyan sa Indo ang mga pagkaing Bicol dyan sa restaurant ni JR na Art Blanquisco Jr. Gariso pigaragawan dyan sa lugar mo mga tinda mo bata mga mauragon man pan pakaluto. Talagang day ka dyan day ka dyan maniwang dyan sa area mo tabi JR. Si Art Blanquisco Jr. Dahil ka dyan dahil ka dyan dahil ka dyan maniwang maurago ng mga pahit mo. May gulay, may pikadilyo,
Batang pigtitinda kayo ni so mga pagkaing Bicol. Perming was out ang tinda kayo ni dyan. Maurago ng pwesto mo, Makati, sa nito, sa Makati. No rin daw ako makaabot dyan. Galing magayon dyan magturotambay, ayos so, turtindahan ni Art Blanquisco Jr. Yan, maurag. Daogon lamang so tindahan kayo digdi sa tabako ni papa niya. May turtindahan man ito kayo digdi si papa niya. May kaunan. So tindahan ko niyan kay ni GR dyan sa Makati. Sus Maria. Pengurag na nagkakarakal, pengurag nagbabarakal. Perming ubos. Katamawag dyan ng kusinero. Yaon dyan si Papa Dan. Mawag dyan si Papa Dan minaluto. Ang mga pansit ba to kayo ni pipaligaya man nga. O so mga lutong Bicol dyan sa Makati. Duman ka mo kay Art Blanquisco Jr. Tamawag dyan maurag dyan mga pagkaon. Ang karabasa Korte Bombilya, special po yan digdi. So Darakula, local. Anong klase? Sugari Bombilya. Special pala niya na parehas man sana yung karabasa. Nahiling mo na yan. So mas mahal palan. Sa inali yan na karabasang yan na gari Bombilya. Ikaw man kanigdi, gari Bombilya man agad, pero saradit. Saradit. Siyo na sabi ko, gari hinarbest na kaysa dahil naman pakinabangan. Takong halimbawa, iding mga bakwit, digi sa tabako, minsan pigtuturugutan sinangay, maduman, mamisita kang harong. Pero dapat madali sana. Pigtutugutan man na magreparo kang harong, duman sa binayaan ninda, pero dapat madali sana. Tapos gari may service, may motor, nganing dula. So yan, minsan may mga tinanom sinda, harvest na ninda, maski day pa man pwedeng harbison, maski saradit pa. So kaysa maging kwarta, kaysa maging malugi. Kaya gigibo ninda, i-harvest na ninda. Tidara ninda dyan sa pipabakal, dyan sa Saud. Yan tabi ang sitwasyon. Kaya sa aga, mansari na. Sa Rumbulan na tabi, so sa tuyang mga bakwit, dyan sa mga evacuation center, mga sobra yan sa pirayan, 40,000 na tawo. Mga 40,000 na tawo dyan sa mga evacuation center ngayon. Okay, sige. Alas 7:57, 7 minutos tabi bago mag-alas 8, ang National Bureau of Investigation, Bicol Regional Office tabi, malipat na, may abiso digdi, ang NBI Bicol Region, ang NBI Bicol Region, o kaya NBI Bicol, sa February 9, ay na naman sa kalendaryo. Yan ang problema. Lunes, February 9, so sa enda pong opisina, matransfer na po naman sa bago nindang opisina sa NBI Bicol Region Office. Duman yan tabi sa Regional Government Center site. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Yaon ba dyan kabos ang mga regional offices? Diyan sa Rawis, along National Road man sana yan. So dyan na tabi poon sa February 9, duman na tabi kamo sa Rawis. Kung may tuyo kamo sa NBI, duman na tabi kamo. Duman na tabi sinda sa bago nindang opisina. Diyan sa Regional Center site. Diyan yan sa Hampangkang Aquinas, ngunyan UST na. Ang Aquinas University, kay ito. Ngunyan UST na tabi yan, Sir Max Biron. O kaya, yaon na dyan ang opisina kang NBI poon sa February 9.
Malipat na sinda. Taduman bagay ni dati sa may pasiring sa may Boulevard. Bako na tabi duman. So, February 9, malipat na po ang NBI Bicol duman tabi sa bago nindang opisina. Yaw na sinda dyan sa Rawis, Legazpi City. Dyan po yan sa Regional Government Center site. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kay Ma'am Jessica Nova, good morning tabi sa mo. Bawal pagkain ng baboy tabi magsawa. Bawal pagkain ng baboy tabi mag-asawa. Nata ito. Sir Max, bawal yan. Bawal pala. Sige. So yan tabi mga tugang. Kaya sa aga, sa rumbulan na tabi, so sa tuyang mga nayaon sila dyan sa mga evacuation center. Ngunyan, kumusta na sila? Paldo pangaya, kayang-kaya pangaya, dahil pangani ngayon naghiro sa mga LGU tapos sa probinsya. Sabi bagakan DSWD na kaya pa ni dining suportahan. Ki mga pagkaon pangural daw, ining sa tuyang mga bakwit. Tangon yan bagaso ang pinabakwit man sana so nasa 6 km permanent danger zone. So probinsya gani dahil pa nakakapag-deklarar ni state of calamity dahil dahil pa namimitsu requirements para mag-deklara ng state of calamity ang probinsya ni Albay. May mga guidelines man bagayan. Dahil ka man basta-basta makapag-deklarar ni state of calamity o under state of calamity ang sarong probinsya, kung dahil tabi masunod itong guidelines. Kaya yan tabi mga tugang ang sitwasyon niyo. So sa ngunyan, okay pa so mga bakwita. So dyan sa malilipot nasa Tent City, tapos may supply sindaki pagkaon oral daw, tapos may nagjajaran pan mga NGO kung ano-anon mga pigpapakaraon. Di mas maray. Sabi nga ni, sana ngaya bakwit man tabi ngaya ako. Serbisyo Asin Ripar. Sa dinami-dami ng aking minahal, panandalian lamang at ilan na nagtagal. Iisa pa lamang ang binabalikan, alaala ng kahapon pinabayaan sa dinami-dami. Serbisyo Asin Ripar. Sabi ni Sir Max, bawal databi magkaon ki baboy duman ang mag-asawa sa taas kang bulkan. Bawal databi magkakan ki karne ang mag-agom duman sa taas kang bulkang mayon. Kaya man nagkakakan ki karne tabi, Sir Max, nagbabawog sana ki orig. Nagbabawog ki orig ang mag-agom. Kaya nag-uli duman sa indang lugar dyan sa laog kang 6 km permanent danger zone. Ngayon mabawag nga kaming orig. Sige! So alas 8 na, 1 minuto tabi bago alas 8. So digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong Huwebes 5 kang Pebrero taon 2026. Sa pangaran po yan ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sa pangaran man ni Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, Board Member Attorney GIO Bongao. Siyempre yun dyan si City o kaya si City si Say City.
City Councilor Riner Burse. Yan man dyan si Municipal Councilor Irene Morales Paut, Mayor Shika Posbilo, ABC President Kapart Abela, BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Siyempre sa ngaran niyan kang Best Kapi Green. Best Kapi Green. 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. Kay Madam Maylin kang MBY, good morning. Ohayo gozaimasu. Sa ngaran ni GM Maestro nila doon. Sabay dyan si SM Sir Tony. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita mag-irib nandigdi po sa programa Serbisyo Asin Riparo at yan naman kita naman sa programa So Tama sa na 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Param na muna kita. Adios amigos. Domo arigato. Iringan po kita. Bye-bye. Serbisyo Asin Riparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.
May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't